meron tayong bowl dito. Yan, mainit pa, musok-usok pa. Oh. Magandang araw mga Team Chef Chris. Magluluto po tayo ngayon ng Pork Chao Fan. Tara, umpisahan na natin. Okay mga Team Chef Chris, maglalagay na po tayo ng oil. Ang muna natin lulutuin mga Team Chef Chris, syempre itlog. Mga Team Chef Chris, naluto na po natin ang ating itlog. Yan, sa set aside po natin siya. Lalagay ulit tayo ng oil sa kanya mga Team Chef Chris. Doon pa rin sa kawali pinaglutuan natin ng itlog. Mga Team Chef Chris, magsusutay na tayo ng onion. Haluin lang po natin. Ilagay na rin po natin ang ating chopped garlic. Sutay lang natin until translucent. Ilalagay na po natin ang ating giniling, ground pork. Isayin lang po natin ng maigi at pagmantigayin ng ating giniling. Okay mga Team Chef Chris, luto na ang ating giniling. Yan, kung nakikita nyo mga Team Chef Chris, nagmamantika na siya. Ngayon, mag-add tayo sa kanya mag-add tayo ng mixed vegetable. Yan guys, meron tayong corn, carrots, and peas. Lagay lang natin siya. Lagay lang natin po. Yan, lagay natin yung stem ng kangkong. Yan, extra vegetable, pagpakulay. Haluin lang po natin. Mga Team Chef Chris, mag-add tayo sa kanya ng oyster sauce. At mag-add din po tayo ng liquid seasoning. Haluin lang po natin. I-add na po natin yung white rice natin, yung leftover rice natin. Pwede na po natin ihalo. Mga Team Chef Chris, haluin lang po natin. Yan. Nakita nyo, nag-iiba na itsura niya. Yan. Humahalo na po yung meat, vegetables, sa rice. Sa aking seasoning natin. Mga Team Chef Chris, mag-add tayo ng kangkong leaves. Yan. Tindahan po ng kangkong. Yung stem, sinama natin dito sa gisa kanina. Itong dahon naman, ilalagay na lang natin. Yan, dahil mabilis naman siyang maluto. Yan, haluin lang po natin. Mag-add na tayo ng salt sa kanya. Yan. Mag-add tayo ng salt and pepper. Meron tayong black pepper. Na rin tayo. At haluin lang po natin. Okay mga Team Chef Chris, mag-add na tayo yung itlog na niluto natin, na sinet aside natin. Haluin lang po natin ulit. Okay na po yung texture ng ating Pork Chao Fan. So, all good na. Lagyan lang tayo ng garnish natin ng spring onion. Then turn off na natin yung fire. Ready to go na siya. Mukbangan na. Kami nga pala ang Team Chef Chris. Welcome back sa aming channel. Para sa video natin today, siguradong magugutom kayo dahil nagluto si Chef ng Pork Chao Fan. Yan, napakasarap ng
niluto ni Chef na pork chow. Siyempre, may toppings tayo sa kanya ng siomay. Steam Siomay. siomay. Tapos meron tayong sauce dito. Sausawan. Meron tayong liquid seasoning, kalamansi, saka sili. Minix lang natin yun. Saksawa na kaming siomay. Yan ang niluto ni Chef today para sa ating kainan. So, bago tayo mag-start kumain, magpe-pray po muna tayo. So, let's pray. Panginoon, marami pong salamat sa pagkain pinagkaloob niyo po sa amin. Susan niyo po ito at kung ikalagay at sa aming katawan. Maraming salamat po sa lahat ng blessings in Jesus' name. Amen. Amen! So, excited na si Chef kumain. Yes, syempre gusto kong tikman yung niluto ko. Niluto niyang pork chow fan. Isa rin kasi sa mga paborito kong fried rice yan. Yan. Pork Chao Fan. Kompleto na. Meron yung rice. Kakainin mo na lang siya. Meron na siyang yan na, pinakaulam. So, Chef, start na tayong kumain. Yes, kaya na tayo. Kumain na po tayo. So, kuha tayo ng... Meron tayong bowl dito. Yan, mainit pa. Musok-usok pa. Oh. So, start na tayong kumain. Lagyan, kuha tayo ng sauce. Yan. Lagyan natin itong ating siomay. Yan. Then, ang sarap. Mainit-init pa siya. Stop. May ulam ka na, may pang kanin. Kompleto na. May gulay. Kompleto na siya. May vegetable, may meat, Bigyan natin ng may rice. sauce yung ating siomay. Parang ito yung bagay sa rice in the bowl din. Sarap mo. Dami sa sarap. Ano pang naantay nyo guys? Magluto na kayo sa inyo. Iyahin nyo lang yung procedure na ginawa natin. Panoorin nyo lang. Makakagawa na kayo ng ganitong dish. At ang sarap niya. Yeah. Ang sarap. So, lalagyan mo siya ng ano. Sakto lang yung alat niya, no? Sakto lang. Tapos yung anghang na ginawa ni Chef. Yung anghang dun sa sausawan para sa siomay na ginawa ni Chef. Nag-complement sa rice eh. Tsaka sa siomay mismo. Ko-complement siya. Ang sarap ng pagka sausawan. Pwede nyo subukan sa bahay nyo to guys. Oh. Ang dali lang. May kanin ka na, may ulam ka pa. Ang sarap. Sarap na itong Ang sarap ng chow fan. chow fan na to ah. Mukhang mapaparami. Mapaparami na talaga ng rice. Lalagyan mo ng sauce, yung siomay mo. Sauce. Guys, Kakain ka ng rice. kakain ka ng all-in-one. Sarap. Ay nako. Yari. Ang dami na. Naparami na naman tayo ng rice. Ang sarap ng... Pang ilang bowl mo na yan? Hindi ko na alam. Pang-apat na yata. Hindi ko na alam kung pang ilang bowl ko na to. Tapos maubos na natin, oh. Kunti lang. Nakakabusog din dyan, oh. Rice eh. May meat, may vegetable.
Nakakagana kasi lalo yung Manghang, sausawan masasawan. na ginawa. Gusto naman, chef. Masarap ako. Ano sabi niyang chow fan? Ang sarap. Ang sarap niya. Chef, tama na. Nga ba ang sarap ubusin Ano niya? sabi niyang chow fan? Chef, tama na, chef. Magunos didi ka. Sarap eh. Ano pang inaantay nyo guys? Gawin nyo na rin to sa bahay nyo. Gawin nyo na to this weekend para sa family nyo, para magsalu-saluhan ninyo ng kasama ng mga kids. Wala na natira. Ubus na. Kuha ka sa akin dito. Yan. Literal na masarap kasi. Kaya naubos ko. Dami namin nakain. Yeah. Bigyan natin ito. Okay? Number. Maingay na yung mga chikiting. So, isa na naman nakakatakam at nakakabusog na video ang ating natapos today. Thank you kay Chef sa pagkaing niluto niya, ang Pork Chao Fan. So, ano pang hinihintay nyo this weekend? Magluto na rin kayo kasama ng family. Dito na natapos ang aming video. Kami nga pala ang Team Chef Chris. Kung nagustuhan nyo itong video na to, just like, comment, share, and subscribe. And hit yun na din yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. So, magkita-kita tayo sa susunod naming vlog. Kami nga pala ang Team Chef Chris. Thank you for Thank you for watching. watching. Bye. Bye!